matulog. Naglalaro-laro lang siya. Hay nako, ang batang ito, 12:00 na, gising pa. Mahaba nga ang tulog. Matagal naman bago matulog. Ngek. Ano kaya yun? Nak. Tulog na tayo, nak. No? Shan? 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 Nak na ikaw? Ha? Lit na ang baby. Tignan mo yung uso mo, oh. Naghahanap na naman, oh. Dito ba ikaw? Hindi naman. Hindi naman. Pero sinusubo, baby. Na. Uy.